vlog. So for today's vlog, ang gagawin natin ay mag-iinarte. Ciao! So ito, meron akong pang color galing Hortaleza. And yung brand niya is baliktad sis. Epsa. So ang color niya is Intense Light Blonde. Ayan. Dalawa binili ko kasi trial and error tayo with my twinnie. Then, I got bleach. Ayan, ganito lang kaliit. Ayun na lang kasi available. Wala na tayo magagawa. Then, eto, Oxidizing Lotion. Siguro ilalagay ko na lang sa description box yung mga presyo. So, wag na natin patagalin. Okay guys, kailangan natin ng ganito. Then, lagay natin yung dalawang bleaching powder. Kulay blue siya. Cute! Then, open natin yung Oxidizing Lotion. Dapat yung, magkasing rami. So, gusto natin tangkalin dito. Ilang percent yan? 12%? Yung bleaching powder mo? May percentage? God, ito na guys! Kala mo hindi pa nakapag-bleach yun. Kunwari nagluluto tayo. Ito, yung mga, So guys, mag-i-start na tayo. Here's my twinnie. So, siya yung magkukulay sa akin for today. Kung tumatagal, Lalong sumasarap. ibababa to ng ibababa. Gunggong ka talaga. Parang sa pagkukulay pa rin. Kung ano yung mga may kulay sa baba, ituloy na lang. ha? Kasi ang pangit ng Iaakit babae. Oo. Yung bleach? Lahat. Isang ganun twin. Ang pangit kasi halatang hindi ako natuwa. Habang naghihintay tayo ng pa-college. Ouch. Pumarte. So, nang vlog ko, pabebe-bebe ko. Ngayon, hawakan mo to. Para ako nagpapabebe ka din yung ginagawa. Yay! Diba pag natapos siya, tsaka lang bibilangin noon? So, yun guys, nag-start na kami mag-bleach. Kahati na rin yung gustong, hati. Uy, okay na yun. Hindi naman kailangan sa ganda ng tang. Hindi kailangan mababat. Ano nangyayari talaga ng tuloy? Anong ba? Bleach na. Hindi na to. Ang ginagawa mo? Oo, support natin yung Fatty Foods. Hashtag Fatty Foods. Fatty Foods on Facebook. Yes. Yun na yung kapalit ng pagkukulay niya sa akin. May plug. May plug. Hi! So guys, as you can see, kitang-kita na yung color. Yes. So hindi ko siya pinasagad sa roots kasi makapli. Ayan. Wait pa na. Hindi, I mean yung pat. Oo. Sa akin ka na tumawag. Start natin to ng 12:05. 30 minutes twin. Meron na? Di pa din? Ano, Barbie girl, in a Barbie world. That's fantastic, it's fantastic. You can brush my hair and dress me everywhere. Yan. So guys, I'm back. So ito na yung result ng ating bleaching. So far, okay naman siya for me kasi kukulayan pa naman siya. Though, hindi natin na-achieve yung tamang bleaching. Ayoko na umulit kasi ayoko masira masyado yung hair ko. Okay naman to sa akin, hindi naman ako maarte. Kasi sabi ko nga, trial and error, magpapaganda pa ba ako? Babalikan ko kayo after ko patuyo ng hair. Kailangan ko siya patuyuin para ma-apply ko yung next nating gagawin, which is magkukulay na ako. So guys, eto na. Natuyo na siya. Intense Light Blonde. Meron yung Oxidizing. So ayan, nilalagay ko na siya dito. Oxidizing. Tama, bukas. Mamaya. Wala talagang silbi ang pagtulog ko. Hindi, madami pa nito na. Song and let me sing forevermore.
ito na yung color ng hair ko as of now. Ayan. Sobrang nag-light tong may kulay ko before. Then, ito. Kasi light, intense light blonde yung nilagay ko. Ito medyo dark. So, tatlo yung kulay. Okay naman siya. Satisfied naman ako sa pagka-trial and error na